of sultan kudarat Magindanao. this is dxwm107.3 megahertz magnet FM. magnet fm magnet fm the radio station of skia broadcasting center magnet fm107.3 Azan, Azan and Rajomore. issue ng bayan. Kaya that's the nature of parties in the Philippines because kulang ng ideology. Mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa, pag-uusapan. This military force is for defense kasi iba yung gera sa labas, no? Function ng national defense, yan. Hmm. Mga pananaw, opinion, at impormasyon na dagdag-galaman. Itong radio station na ito, we, we try to be balanced, no? So I hope they will not say a uh, political based yung ating radio station. dito po, may disclaimer pa yan. Lahat ng ito ay tatalakayin ngayon kasama ang batikang abogado at historian, attorney, Datu Michael Mastura sa The Way We See It. The Way We See It dito sa 107.3 DXMM Magnet FM. Azan? ang radyo mo? Assalamualaikum. It's Saturday again, October 26, 2024. At ito po ang programa nga The Way We See It. At tayo po ay magsama-sama alas, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 10.30 ng umaga. At tayo po ay mapaka, mapapakinggan at mapapanood ah, sa 107.3 DXMM Magnet FM. At kung may mga katanungan po kayo patungkol sa ating topic, pwede po kayong magpadala ng inyong mga opinyon sa aming numero 09155649126. Uulitin ko po, 09155649126. O di kaya hanapin niyo na lang po ang aming Facebook page ang 1010 10... 107.3 DXMM Magnet FM. So bago po tayo magpatuloy, let's hear the greetings from our host Attorney Dr. Michael O. Mastura, sir. Salamat po, Director Rasul. Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, salam doa, may salam, peace be with you at doa, my prayers also comes with it. Uh, ito po si Atty. Dato Michael Mastura. Ako po ang inyong host sa programang The Way We See It. Uh, dito lamang sa DX MM 107.3 Magnet FM. Tuwing Sabado lang po, uh, 90 minutes po ito, meaning one hour and one half, magsimula ng 9 o'clock hanggang uh, 10.30. In between, ay mayroon tayong history time, mayroon ding uh, sa gitna. Uh, normally, kasama po sa programa natin ay yung guides para namang uh, masundan ng mga tagapikirinig natin at saka later on, uh, ito po ay inuulit sa programang uh, Facebook at saka Facebook Uh, YouTube. So, maaari ninyong panoorin. Sana naman meron na naman magpadala ng star or uh, sa ads. Kasi marami po kayong matutuan sa programang ito. no? So, uh, ulitin ko, uh, magandang umaga sa inyong lahat. Our sympathy also goes to the Bicol region. Nahirapan sila sa uh, itong pagbaha na ma lakas ang ulan diyan din po sa uh, Batangas sa uh, Tagalugan area Bulacan ay nagsasuffer ng uh, uh, baha so sana maging conscious tayo sa climate change. O Rasul pakibasa lang po ang ating outline sa ating pag -a -a tagapakinig So So maya maya po ay makakasama natin uh, makakasama po din natin yung kasamahan nating host MP Attorney Ishak B. Mastura. So, ang guide po natin ngayon, so ang topic natin is revisiting history, local heritage, or high politics. So, yun po yung topic natin ngayon. So, ang guide number one naman natin ay anachronic narratives in history and conjectures. Number two, Tragic Moro Wars and Philippine Revolution. Number three naman, Chain of Transmission, Tarsila and Silsila. Number 4 po ay Plundering Bangsamoro. So, yun po yung topic natin at saka yung guide natin, sir. Word okay. Very good. So, napakinggan ninyo. Paki ulit yung uh, ating mga telepono na saan may pwede nilang i-contact at saka mag-comments. Okay, sir. Oh. So, kung mga kung may mga katanungan po kayo at mga opinion about sa ating topic ngayon, ipadala niyo lang po sa aming numero 09155649126. So, uulitin ko po. 09155649126. So, kung uh, wala naman po kayong load pang-text pwede po na pwede ninyo po nga uh, ipadala ang inyong mga mensahe or mga feedback sa ating topic ngayon sa aming uh, Facebook Live. Hanapin nyo lang po ang aming uh, page 107.3DXMM Magnet FM. 'Yun hmm. po yung aming page oh. sa Facebook po. Yun. Okay po. Kahit 'yung nag shout out lang, uh, tinitext na nanunood sila. Tuwang-tuwa na kami dyan dahil I Aminumotin mean, monitor din po namin yung mga views, no? Ilang ang views, binibilang ko yan, to encourage naman wider participation. Now sa itong week na ito naging very busy ako, uh, muntik na po ako hindi makarating ngayon umaga dahil uh, nasa uh, MSU IIT. Mindanao State University Institute of Technology sa Iligan po uh, kami nang uh, uh, kasi isa po ako sa mga speaker. Meron po doon uh, na-sponsor ng MSU IIT na 45th uh, National Conference on Local and National History. Uh, kasi yung National Historical Society ay pinamumunuan ni uh, Dr. Uh, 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 Churchill, uh, Nita Churchill, matalik na kaibigan namin niya ni uh, Lourdes Mastura, uh, way back, kasi historian yan, na uh, kilala dyan sa uh, Universidad ng Philippines. Uh, nandun din po si chairman uh, ng Commission on uh, National Historical Institute. Dati doon naging member din ako. Pero ngayon ang chairman ay si uh, Dr. Regalado uh, Jose Jr. Uh, siya po ay isang matalik din na kaibigan. Dumalo din po yung mga Bangsamoro Heritage uh, Cultural Heritage Commission. pinamumunuan ni Ustaz uh, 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 Salim no? uh, Lin, at saka si Bobby si Komisyoner uh, Maulana uh, Alonto ay dumalo din at saka yung dalawang member ng uh, Commission. Now, uh, itong celebration ng history ay pagtitipon ng mga scholars at sa academic o yung mga entusiast ng history. Uh, iligan, nagkakaroon na na sila ng mga uh, support sa local museum nila. Sana yun, inumpisahan namin ni Commissioner Datumanong nung ako y deputy minister or uh, deputy commissioner and later on under uh, the Muslim Affairs. na Itong hindi pa wala pa ang Regional Commission pa. Sana na ituloy 'yun sa ARM at saka sa BARM. Pero yung koleksyon namin <laughs> nawawala yung mga iba uh, ginawang uh, souvenir ata. Kaya hindi tayo marunong gumawa ng museum and uh, itong klasing heritage ay mahalaga sa mga tao para sa kanilang identity at sa consciousness. Sa Malaysia dahil federal sila, bawat isang state, halimbawa Sarawak, or uh, dyan sa Sabah, or doon sa mainland, you no? Know, they have each state meron silang museum. Mahalaga yung museum sa atin kasi siguro unitary uh, presidential system tayo. Binubuo yung national museum, lahat collection doon mo makita napakalayo sa mga ibang kababayan natin hindi nila makita yon kung hindi sila uh, maaring malapit sa national museum sa uh, ermita area no so anyway uh, sana si ng cultural commission bangsamoro cultural heritage commission na matibay mapatibay yung uh, ating museum dito Uh, ginawa noon namin si uh, uh, ang aking asawa si uh, Madam Lourdes Mastura nag-hire noon pati barn ng isang uh, curator no na uh, inayos yung itsura kasi late uh, in my year as um, deputy commissioner Jan uh, naigawa na namin yun ni Abdul Sampul na The late Abdul Sampul na pagkatapos yung sumunod hindi mas naayos. then later on even si governor Hataman na naabot niya rin ata inayos nila yung itsura ng uh, museum na yan i don't know what it is now what it looks like because i've not been there for a long time anyway naging invite naman naging busy din ako dahil naging invite naman si Dr um, um Uh, uh, itong aking pamangkun, pamangkin na si Dato Manong at saka si Dr. Pig na mag-lecture ako doon sa uh, seminar ng uh, yung nag-attend ng mga ulama at saka yung professionals tungkol sa uh, Muslim personal law. Uh, at least, yung nag-attend, I'm sure, meron silang natutuhan doon and this uh, Two occasions naman, I, nauna po yung isang kasing kaibigan ko na uh, professor dyan sa uh, Tokyo uh, Sophia Univ University. Uh, ito yung Jesuit Run School din. Si Professor uh, uh, Miduri, isang Japones na uh, professor ng history and Uh, sociology and anthropology. Uh, so nagkaroon kami ng uh, isang uh, conference on international seminar sa Mindanao and Sulu in the Malay world. Ang uh, tungo nito ay isang uh, pag-tipon-tipon uh, ng iyong sumulat ng mga Muslim intellectual traditions uh, na sa pamamagitan na nakikita sa uh, manuscripts, old manuscripts na sinulat sa Jawi or Kirim scripts. Dati-dati uh, kami ni Professor uh, Tan, uh, Samuel Tan sa UP, uh, sinimula na namin yung interest in Jawi script or Kirim sa Maguindanao Kirim and Maranao Kirim uh, script dahil meron yan mga sources ng maaari nating isulat sa ating history na sources. Hindi lang yung Spanish sources o Dutch sources o kaya yung sa Blair and Robertson, uh, Amerikano na yan time, kundi sa atin din intellectual uh, writings dan uh, ginawa sa pagsusulat ng kirim, kiriman or uh, Jawi script. Uh, itong mga scholars, ini-encourage ko, umpisa sa University of the Philippines, uh, wala pa akong nakikita dito sa mga local private universities, sana Notre Dame University, kasi eh, nag-iisang university natin dito, ay magkaroon din sila ng interest dyan. Nag-uumpisa doon sa Luaran at saka yung Tarsila. And then yun sa Uh, mga Sufi, yung sales sila nila or transmission. Uh, noong uh, MSU main campus yon uh, national conference na yun, uh, rather international conference sa main campus ng MSU, uh, then we had speakers there, yung iba hindi nakarating therefore, gumawa na lang kami ng paraan sa Uh, hybrid. Uh, kuminsan kasi, eh, hindi masyado maganda yung reception ng uh, uh, itong Facebook and other platform, kaya naputol-putol. Pero, maaring ipublish din ito, kasi uh, mahilig yung mga pon mag-publish immediately ng resulta ng konferensya. Uh, itong week na naman, magmula simula nung um, Wednesday, Bayuna, Thursday, October 24 to 26, uh, maaaring nandudoon pa sila, uh, ay national history naman at saka local history. Uh, mahalaga ito sa atin, mga estudyante at saka mga professors and teachers, no? H high school man o elementary, para uh, Uh, magkaroon ng materials for teaching, no? Na puna ko doon sa doon na nelekorus uh, sa duotiman to a uh, conference uh, history, tarik siya sa Araba Arabic tarik um, na uh, ikaisa na su so, uh, writing uh, ya nori a uh, Jawi writing na nila na siya iskolar sa Malisa si Patrul um, Rah, uh, Osman Patrul Rahman. Kapag dito si uh, Kawashima Miduri do si uh, Riwaran sa uh, mga student and professor sa MSU main campus na, sa Marawi. Ay yung, uh, yung manuscript sa library na library ng so guro sa bayang no na na isalin nila yon na analyze ren intuba ba, uh, uh, enten ang uh, mga tempo ng no, mga uh, ulama ng mga Sheikh uh, Sufi uh, um uh, so so yeah, Yasufi na so su uh, in so inanggilmo so to sa uh, katuntut sa Allah subhanahu wa ta'ala dapat makauma i mga ulama ni apun sa uh, sa depan uh, sa university na Azhar do sa uh, Qatar isa siya sa Saudi Arabia ka antubay na na ang mga ulama na kauma siya importante inan kana abu pupapawala ni uh, uh, celebration na uh, inan, Maulid isa Asura ugeda uh, apart benamba na heritage, nambe na pusaka, no, so nesisita, bakatunduk siya ba sa programa niya tambonan kambayuk ndo, ndo dinsa na heritage tano, pusaka tano, na ipapagilay pagileta ndo, pa uh, pagkiniyog sa radio siya ba sa station niya na balangko, a 107.3 FM kaanggutan no di kalipatanan so uh, uh kita no uh, naka uh, napuna na kinagaslatan no ang mga tao sa uh, kinakikinig sar kita no do kinele kita no sa di kanatan no, ubos ignorante ang mga tao uh, data no makapun sa jahiliya ka sekita no mga tao na we were literate matao no din sumurat yabo sama na kagina nalipatanan ito ka naka salusu i, uh, niya kap romanized tigiran kap uh, uh, surat sa English din alphabet, di din kanu Arabic uh, alphabet. So sana adin mga scholars ang uh, makatundog kami uh, maduran ni in niya ba padarong ko niya. No, mga kisa, nung sututul, uh, so barajanji, kanu Uh, rasul na uh, adat buininan uh, betad tano sa ma uh, bibiyag gi intuba uh, kena yata nurun uh, di ka makai na kagina bidaa kagina adin na tuwa pagsubra din ilangon na uh, din na di din kapakayan kagina bidaa na di tanong pangi, mangingiring ka ng mga Arab ah, uh, pagsubra din sa na kapagkumpan. Langon din na mamnok. Di, hindi na, bawal na lahat. Kagi na makitid yun na pag-iisip. Di ka na at niya, outline ko niya, itong buwan hindi ko ano kayo, blundering bangsamoro. So, kangalipa ta bangsamoro, moro, mag -i leader isa, uh, pakatundog generation, na basig kalimban tanong, malo tanong kalimban. Kaya tanong ganturan tumuba di tanu pa kaysa inenganta no sa ukit uh, makatindig subang sa moro na piaso question na moro na taman sa guna di ka accept moro, do, kagina ba si na pejudian intay moro ndo kagina sa mga Espanyol na kinanggera sa reconquista uh, na tubay na a uh, uh, bayanan na di kana yanin uh, kokit ipakajandag isa sumaratabat ano na paka kadi paka sakat na namba na piyasya sa negotiation na invite ko bu ni uh, parity of steam sa sekita no mga bangsa moro or moro or muslim sa filipinos na adun man rekita no amaratabat uh, ang makarundang pejanggilan i makababa Ugeda ni amuria tau tanun ni sa nambat tembuanan pakaguman kagina panunggu guringan siran sa niya milenial niya a uh, uh, giabu giabu i parangenin. Pemalesan ko dumba niya ba kagina uh, niya bui ukita kambibiyak kanu no, uh, pusaka tanu a nele no, uh, run i makagapia kanu no, mangiginawatanu no, uh, our identity as a people. Now, I notice, mag-Inglis ako kunti at saka mag-Tagalog mag para naman may relate dito sa ating topic. Nag-iisa ko ngayon, darating din ata si uh, MP, member of parliament, uh, Tony Hishak, Kokoy Mastura. Mamaya-maya, wala po si Idris kasi may sakit na naman ata yung kanyang anak. So, nabisi siya sa hospital. Ngayon, uh, i-, i Pakita ko sa inyo na yung in the year 2021 na celebrate ng historical uh, society ng Philippines uh, at saka yung uh, uh, institute Philippine uh, historical institutes na siya ay commission na ngayon na Sinelebrate yung 1521 yung pagdating ni Magellan pero COVID time yun na naging reading material ito sa itong conference na pinatayo sa Iligan Mindanao State University uh, bilang isang reading materials, no? So yung makita mo din dyan is more on the uh, Christian colonial period, no? Uh, meron nga isang article dito about pagbabawal sa tattooing. Tattoo. Pero ngayon, tingnan ninyo, nabubuhay na naman yan uh, uh, habit na yan na nagtattoo sa kanilang mga katawan. Kinertel pala ng mga Espanyol na yan dati. No? Uh, meron silang kunting uh, contribution dito tungkol sa maktum, yung maktumin. Ito yung unang Uh, uh, una sa mga Sufi uh bilang siya, sila ang nag-spread sa Islam. Diyan sa aking nasulat na paper, uh, binasa ko doon sa presentation sa M Mindanao State University sa uh, Iligan City. Ay tungkol sa Tarsila at sa Kasalsila. Yung kasi Tarsila ay yan yung uh, Uh, chain yan tinatawag kadena kadena ng mga uh, heredero ng uh, uh, yung uh, sultanate yung nag sinong nagpalit succession line gano'n. Uh, sa sufi naman yan ay tinatawag na silsila silsila ay yung uh, chain din of transmission pero yung chain, yung kadena na yon ang ina-translate ay yung karunungan, yung ilmo, yung intellectual uh, karunungan ng ating mga sheikh. Sheikh na uh, sila ay yung mga scholars at the time, uh, before the word ulama became more popular. Uh, they were known to have uh, written works. Pero, ito nawala sa atin kasi hindi na tayo makabasa ng uh, itong pagsulat nila ay Jawi or Kirim. Na, at saka nawala sa atin yung uh, basa ng Malayo. Di tanod yung pagkabatiya sa baka gina, di tanod mataw, um, ba, basa um, Malayo. Pag-anay na, mataw tano sa basa ng Malayo. Uh, Sumadidwa so, ako pa yapan madakal na so, pagkapun sa uh, pag na mataw pa mong siran uh, sa basa na malayo, kaya ginagogot siran na siya sa Borneo, siya sa Singapore, siya sa Sri Lanka, uh, na pakaan na din siran. Isa siya sa uh, uh sa na Thailand, huh, na ang na pakasabasiran na uh, Pirolan na siyabo sa pagkagyan. Hindi ka naman nasa guna uh, sa Prakmatay Palibasanon, mga eight hours, nandoon ka na sa Jeddah or nandoon ka na sa uh, uh, Saudi Arabia para sa Hajj. Pero noon, matagal na journey. Dadaan ka pa sa uh, Borneo, sa Singapore, uh, then Sri Lanka, bago ka makarating sa Fort ng Jeddah. Uh, ano ang mahalaga dito sa uh, itong pinag-uusapan natin? Kasi dito sa ating Bangsamoro uh, Parliament, dapat uh, matuwid yung mga programa. Maganda yung layunin ng uh, BTA, pero sa implementasyon, mahina ah Siguro kasi yung composition ay pinaghati-hati, ah pinamagumon so position, apya ah, di ka na qualified gate sa indecense sa adun katawanin sa history no na inappoint kag ina basi masikan sa appointing power ah nang ah, na kinasuruton okay na yani nang na mata adun mga position na siya ilenta kano na produce na pedugid in a produce Adan pangangat mana conversation namin kani uh, Babi Maulana no na uh, gera na Spain and the Bangsamoro or wala pa yung Bangsamoro more wars na sinulat ni Dr. Mahul yan na hinagumpisa-sa tinatawag na reconquista yung reconquista ang ibig sabihin, binabawi ng Espanya yung teritoryo nila na nawala sa kanila nung uh, nag-invade yung Umayad uh, bago yung uh, mapatayo yung abasid na uh, Muris, Spain sa Andalus, sa Andalusia or uh, Cordoba. Kaya meron uh, 900 years na history ng Spain nasa ilalim sila ng uh, Abbasid o Mayad. Ngayon, panahon na yun, ang sibilisasyon ng Espanya na influence masyado ng uh, mga Arabo. Uh, kaya ngayon, more on tourism, makita mo sa Alhambra or doon sa uh, masjid doon sa Cordoba, maliit na lang yung uh, lugar na iniwan nila kasi yung iba, takeover take over nila naging simbahan na ng katoliko. Uh, gaya dinyan din 'yan sa uh, sa Turkey, no? Yung Constantinople dati malaking cathedral 'yan pero uh, natalo yung uh, Otom, uh, natalo ng Turkish Ottoman Empire later on yung uh, uh, Orthodox Christians diyan. So naging uh, na turnover na Uh, for a while, parang isang museum area na lang, nawala yung pagsimba dyan. Pero ngayon, binawi ng Turkey na maging masjid ulit yung uh, uh so Sofia Hagia na uh, tinatawag na masjid sa, sa Ingles. Um, ano pa ang may balita ko sa inyo tungkol doon sa uh, historical uh, pagtipon-tipon doon. Uh, kunti ang nanunulat sa atin. Sana ini-encourage ko na masulat ang history na hindi sa pamagitan pamag lang ng, kasi ito isang tema niya ay uh, communities na sumusulat ng kanilang mga, uh, more on history. Uh, yung narrative of history, hard history na meron documentation, meron base sa uh, written words, yan, uh, naging malago na yan or naggrow na yan dahil mayroon ng mga findings sa uh, uh, ceramics, halimbawa. Mahalaga pala yung mga, uh, kung maging danaw na ko ulit, mga tagayan na ang rin uh, nakapun sa China. So, mga... Uh, dekorasyonan to ah, sa uh, Arabia Peninsula kanu uh, mga lima ra gatos ragun din sa guna or num gatos din sa guna na may ka bungkal bento ba na nambay ipod akapagile sa panunika kapatsurat sa history o mga tao ah, uh, nanggula at to uh, timpo. Adon siya sa Rikita Nubun, siya sa mga olamanya. niya, Uh, matagal uh, magistorya sa Tarik. Ugay ni ako rang sarkano na su date so uh, kanuin tuba Aragon. Kadiged gele i tuba ameka da ragunanin. Ameka adin ragunanin namilen ka i uh, adin nanto na pamakajalyo So, tempo, na di ito kapakayan sa tarik, di ito kapakayan sa history, pamakadzaliw. kagina gina, nabibitarunan ng uh, context na maging sa tagal sa English anachronism, yung chronology ng events. Ah, Nagkabuhol-buhol, hindi siya na-arrange ng chronological order. Ah, so, hindi yun ma talima, hindi ma -accept na uh, historical facts yun. So, there is a way of checking. Hindi po fiction ng history. Mag-check po yan. Ang ating tradisyon sa Islam, ang mga sheikh, mga uh, malalaking sultan or dato ang uh, dating, yung period ay, or kalendaryo, kutika, siya sir kita, kutika, Ada ni surat kutika na namba kutika nan na su kinapatay tuba ntuba o isa su tawantu na kanui kinapatay kanaya uh, pagtanda na kanui kinambata ron. Kaya gina siya sa uh, ganggulan niya sa guna na ya katanda na su kinambata, su birthday nadi di su kinapatay Sugaya su gaya kinapatay, kulimpusan nin, Kaginan tuwe kaila sa nang pasa din sa kanu uyag uyag pan sa kanin ni ma ta a uh, pusakanin nakapusakanin nakahiritagein kanu uh, nakatagakin na legacy kanu mga tao tumbu pa magkamala na siya may kada palatandaan sa inyo kung wala kayong naiwan na palatandaan ay maaring hindi na kayo uh, uh, matandaan ng husto. So, 30 minutes, nag-signal po na, na lumampas ako ng 3 minutes. Ah, Nag-iisa si ako. Nandiyan na po si Atty. Isaac Kokoy Mastura. So, makapahinga din ako ngayon. So, please join me in the break muna tayo. Sige, Rasul, take it away. So, it's 9.30 a.m. na po ng umaga at mababalik po ang programang The Way We Di tukar, di tukar aku ya. Mai ramen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, maayong buntag sa atong tanan, magandang umaga sa ating lahat, uh, sa ating mga tagapakinig uh, pasalamat kami sa inyong patuloy na pagtangkilik sa programang The Way We See It. Ako po ay si MP Attorney Ishak Mastura joining Attorney Michael Mastura. Okay, Koy. I'm a little bit coughing dahil sa weather. Um, you can take it off from Uh, reportage of our uh, participation in the uh, 45th anniversary or conference, national <clears throat> conference on local history and national history. Yes po. Uh, kasama po doon sa ating programa ka, sa Iligan, yung Bangsamoro uh, Bangsamoro Commission on the Preservation of Culture and Heritage. Uh, ang ating uh, nakasama po doon si uh, BPCH Chairman uh, Ustad Salem Lingasa at si Iidi uh, niya si, si Ahmad as well as si Bobby Alonto who is our Commissioner sa Lanao del Sur for Lanao del Sur. So well participated po ng ating uh, mga kabangsamoro uh, at of course uh, Tony Mike Mastura was a speaker sa ating uh, programa and uh, also Ru Alonto who also talked about uh, Moro history uh, that complemented the paper of Attorney Mike Mastura and the keynote speaker was si Sukarno Tanggol former uh, chancellor. chancellor of MSU-IIT uh, he talked on federalism So it it was a significant conference kasi naggather doon yung lahat ng uh, uh, historians from all over no uh, and in fact my father said uh, surprising na yung mga from uh, Visayas came also in force so uh, I think this is the kind of uh, conference that we need uh, with regard to dito sa atin sa Bangsamoro especially now ngayon na uh, meron tayong mga challenges with regard to yung narratives natin at saka yung patutunguhan at direksyon ng ating uh, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao dahil sa yung Sulu, uh, Sulu ay uh, natanggal na sa composition ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So ang fear ng karamihan is that the history will also diverge, no? Mm -hmm. Kasi uh, siyempre, pag hindi ka na part ng isang polity, isang uh, isang uh, geographic unit, no? Ah uh, your your history we will will be written differently no although magka-neighbor tayo magkasama tayo in the past we, we were also uh, different polities may sultanate ng maginanao may sultanate of Sulu uh, but uh, yung formation kasi ng Bangsamoro uh is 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 uh, uh, very recent kung titingnan mo yung history no kasi Uh, during the American period, they created the Moro Province. So the Moro Province, ang kanyang uh, ang kanyang uh, headquarters, no, or at, rather the capital was in the Zamboanga Peninsula, kung saan yung Zamboanga City. And of course, uh, the Americans also created the Department of Mindanao and Sulu. So to a certain extent, uh, yung Sulu Uh, merong siyang separate category, no? That's why Department of Mindanao and Sulu. Kasi, Archipelago siya, no. it's a chain of islands na distinct sa mainland Mindanao. Pero in the narrative of the Bangsamoro in terms of yung recent uh, modern day struggle na natin starting in the 1970s with the Moro National Liberation Front, ay nag na yun, na-fuse na yan. That's why nga, ang isang uh, signal achievement ng uh, framework agreement on the Bangsamoro which you were a secretariat, Tony Mike Mastura, Uh, together with uh, Supreme Court Senior Justice Leonen, uh, yung pag-recognize ng Bangsamoro as the name of the entity as well as uh, the identity of our people. So, medyo ngayon natamaan yan with the removal of Sulu, uh, because uh, that will mean uh, new identities or new yung imagined communities will be forming yung sinasabi ni Benedict Anderson, one of the leading sociologists, na imagine community So, paano ngayon ni Imagine ang Bangsamoro? Paano ngayon i Imagine ng Bangsa ang kanilang uh, place uh, in the in this uh, new new configuration? Mm -hmm. So, in the end, uh, babalik tayo sa yung uh, kung current uh, or contemporary history. Uh, na divide din yung region kasi eh, region 12 and region 9 so pagbuo ng commission in my time with Datumanu <clears throat> uh, was more about mainland mainland Muslim Filipinos and then the archipelago or island provinces uh, yung lupong uh, tagapagpaganap ng puo yeah, before that uh, the before commission that, no? pa the commission pa regional commission uh, regional commission uh, then uh, take over in lupon then under the old marcos pagkatapos na punta naman ulit sa arm yes, under cory uh, 1987 eh, nabuo, constitution ay, ang isa at saka ngayon now kasalanan din ng leadership ng <coughs> Uh, BTA ngayon. Mm. Eh, hindi mo mahiwalay wala yan sila. Even if they blame one another. No? Kasi, uh, yan, pinaglaban yan sa negotiating table. Hindi maring umiwas sino man. Hindi makaiwas si Haji Murad, hindi makaiwas si Muhagir Iqbal. Uh, Iqbal mm. or si, uh, sila kasi ang leader ngayon na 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 nababanggit sa si sa mga gambar or ma makakwa ngayon maalala ko si governor tan at saka another governor uh, sinabi na nila na hindi sila sangayon sa ngayon uh, sa yung identity na moro or ba kasi pagtingin diyan ay yung dating mababa ang pagtingin sa moro meaning ignorante or mamamatay tao pero Espanyol 'yan. Yan na nga yung uh, The More Wars uh, na sinulat ni Dr. Mahul. Bagamat ganun binaliktad 'yun kasi ganun naman ang identity. Eh. Babaliktarin mo yung ginawa ng kalaban sa iyo. So binaliktad yung uh, gaya ni Rizal, uh, mayroon din yung mga Filipino Christians, ha? Uh, ang terms sa kanila Inju, mm -hmm. uh, so mababa ang pagtingin ng mga Kastila sa mm -hmm. mga Inju, mm -hmm. yung Christianized Filipinos. Ay eh, sinabi ni Narizal, sina Lopez Haina, Marcelo H. Del Pilar, mm -hmm. uh, ay hindi uh, indios bravos, mm -hmm. brave, brave Indus, Indus uh, yes, okay. because they were asserting the identity of the Filipino, yung, uh, yung, yung Samoro, nationalism. yung nationalism yung uh, seminal work diyan no yung Moros not Filipinos ki Asani. Uh -huh. uh, nagkaroon siya ng pamphlet or parang publication uh -huh. uh, un under the MNLF noon uh, at naging sticker pa yon no. Uh -huh. uh, nagkalat yun ng sticker Moros not Filipinos para ho i ano iassert yung uh, Moro identity. Na dati ay negative ang connotation nong uh, nung, nung uh, ginawang bandera ng MNLF uh, tinawag nila ang kanilang revolution as Moro National Liberation Front uh, yun po ang naging uh, battle cry isa sa battle cry no yung aside pang hula uh, uh, agama bangsa agama is yung Moros not Filipinos that's mm -hmm. why we call the MNLF Moro National Liberation Front but ang experience ko rin sa Sulu is uh, sa kanilang uh, society yung Moro is identified with Moro National Liberation Front that's why pag tinawag mo sarili mo as Moro uh, among the the people of Sulu no na uh, in particular uh, you that means you identify with the Moro National Liberation Front so to a certain extent uh, strong pa rin yung uh, uh, identity nila as Bangsasug. but that's also true for all these other um uh, ethnic groups no under the Bangsamoro but yung sa history conference po natin uh, ang dumabas doon is yung common uh, roots ng uh, magindanao at saka uh, maranao sa ilanon uh, in fact sa presentation ni uh, Rohul Alonto no si Ru Alonto uh who uh, historian in own right uh, meron siyang pinakita doon na mapa na during the time of the Spaniards, uh, yung area in Central Mindanao was called uh, Moros Ilanuns, no? Mm -hmm. So that lump together both the Iranuns, the Maranaos, and the Magindanao. Kasi uh, sa linguistics, no, sa root ng language, uh, it's really Iranun Il is the original no uh, original lake lake uh, or or uh, na, danau language, danau no doon Dan. na form yung magin danau doon na form yung Maranao oh danau magin danau kaya Mindanao danau eh mm. yun so malaking mm -mm. lake nyan mm -mm. lake even ligawasan was ligawasan to a certain or, extent eh, in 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 ano in uh, mo in Spanish archives was identified as a lake right. that's why right. that's where mm, the magin mm, are that mm. big ligwasan <coughs> Mars ngayon but lake mm. ang pagtingin kasi cartography uh, yan eh. yes, and yes, then uh. yung Lake Lanao na malaking lake yes. great lake no although we are more known as the Rio Grande di Mindanao or the yung great, people of the flooded plains, plains. Oh. oh yung Cordillera Mindanao mm. so No anyway and the point there is uh, yung history na always recon ako naman mm. even in the coming of Islam. Mm -hmm. through Brunei mm -hmm. and then Manila mm -hmm. in the days of mm -hmm. Raja Sulaiman mm -hmm. uh, and pagkatapos sa Sulu. Mm -hmm. Okay. But the other leg of the spread of Islam was really uh, the same sa Samadra then doon sa uh, tinatawag na Uh, Sulawisi ngayon, Makasar, uh, mm. uh, then in Java, yung Ternate. Uh, Chirbon, mm. then to Ternate, mm. uh, pagkatapos dito sa Mindanao, um, Mindanao mm. sa Magindanao. Yes, yeah, that's yeah, why yung yeah. sa Magindanao history, uh, yung yung Sangihe yung islands na between Sangir, uh, Sangir islands. Oh, oh, oh. Uh, there's also Sangir Muslims, no mm. Sangir Moros, mm. na between uh, Mindanao and Indonesia ay naging warehouse yun ni Sultan Kudarat doon yung kanyang goods trading goods at mga mga uh, kalakaran niya no during mm. that the, the day of the Sultanate of Maguindanao doon niya doon niya ang uh, doon niya of Ternate. which is as you know dito sa Sulawesi, sa Indonesian side no sa sa almost maluko na no M mm. mulukas Malukas, so, so And yung the trading trading also yes so yan hindi masyado yan na emphasize because ang recent history is on the Sulu zone. Yung, yes, ni yes. James Francis Warren. Kay oh. James Francis Warren. It was the ascendance of uh, Sulu? Sulu after the decline of Maginoo. Not really decline na yung, uh, yung, yung yung nawala yung control niya sa si niya, but more of yung kanyang outward expansion. Ang Sulu hmm. ang nagkaroon ng outward expansion, expansion because of the trade with China. Okay. Uh, yung yung trade with tripang yung sea cucumber, bird's nest so yung lutaus which are the sea peoples nag-transfer sila sa sultanate of sulu and this became the the new traders uh, raiders not trader traders and raiders uh, in under the sultanate of sulu in the late 19th century yan din yung mga Bugis na originally sa uh, reign of Kudarat <coughs> Yan sila sa uh, o Latanga Island. Anyway, may insert ko muna ito para sa ating academic uh, mm -hmm. audience or nakikin tagapakinig. Uh, kasi yan, when you talk about, let's say, <coughs> tragic Moro uh, wars, and then the Philippine Revolution, ito yung higher or tinatawag na uh, high politics and diplomacy history. So, wala masyado ang participation sa ibaba. Uh, yes, yes. Sa tinatawag na history from below. Yes. Pero kung makita mo diyan yung sinusulat ko nga na I'm trying to balance that mm. na ini-insert ko na yung historia ng mga uh, Sufi, yes, so, yes. The Tarika. Mm -hmm. uh, sa masyadong malaki yan na chapter diyan sa uh, Indonesian history mm -hmm. doon din mm -hmm. sa Malaysian history dahil eh, wala pa yung nation state na yan mm -hmm. ha? ang mga components ng analysis ay yung at first tinatawag na port city state politics oh politics in other words tayo sa Maguindanao, Uh, trading Center tayo so yes. Sulu Trading Center. center. Right. Ang ganun din yan sa uh, uh, ano ito sa sa Indonesia, uh, sa and Malaysia. Banten sa Indonesia. Mm. Uh, itong stage naman ito yung pagdating ng Espanyol na uh, reconquista. Mm high politics din mm. yan, diplomacy din mm. yan, and war. Mm. Kasi war and diplomacy mm. go together. Mm. Uh, war is uh, another means of diplomacy. Mm. Like even now, even din yung gera sa Middle East, ngayon, or dyan sa Ukraine. no? Kasama dyan yung diplomacy. You can see that the big nations are still meeting mm. and they are talking about ending the war. Mm. Now, yung pagsulat niyan, makita mo lang yung mga big names mm. huh? and then the events. That meaning, take, yung mga leaders lang ang napag-uusapan. Yes, yes. oh. So, there is a question also about the local history, mm. the historia the ng mga komunidad. Paano din sa mga tagtaw, yung dati nang gula sa history, adan mo nito ba? Adan na niya bago surat ko, surat ko, ipublish rin mo nito na doba sa inyu mga uh, Sufi hmm. kanong nagilmo hmm. ah kanu hmm. to kasi kapag may sila ang may records may records meron silang yung Celsia sila, yung uh, narration of the transmission no even sa ano nga sa Quran yung yung pag hafiz ba diba? meron siya meron silang uh, chain of narration kadena uh, oh uh, even yung sa pag pronounce ng no, different ways of pronouncing the Quran Ah uh, meron din siyang chain of transmission. So ito na carry over din ito dito sa atin sa, because we are Muslims uh, and yung mga nagdala dito ng Islam both the traders and uh, yung yung mga Sufis no uh, yung tarikan nila yung circles nila uh, that same chain of transmission uh, was carried over dito sa atin but ang accordingly nga sabi mo uh, Tony Mike ang problema is it's in the Jawi script. So in the Jawi script we have the records but we have very few who can uh, read and translate mm -hmm. or understand. May uh, merong mga new scholars like si Darwin Absari no from from uh, Institute of Islamic Studies uh, he continued some of the works of Samuel Tan, Professor Samuel uh -huh. Tan of UP to translate uh, some of the Jawi script but more on the yung uh, practices ng yung Sufis yun ang kanyang uh, translate. Okay we we started that. Sinumpisahan namin yan kay Dr. Samuel Tan. Uh, yung mga sulat ng Sultan. Like the... Communications. Uh, you know, communications uh, of the Sultan of Sulu and the Sultan uh, of Maguindanao doon sa... Spanyol. Uh, Spanyol mm -hmm. sa Governor General or uh, the Spanish official. Or the I, British or, or Dutch uh, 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 yes. emissaries. And then, they were written in Kirim. Mm. 'yung ang ibig sabihin ng kiriman or jawi 'yung Arabic alphabet mm. may dinagdag tayo kasi wala sa Arabic like cha, mm. no, wala. Mm. So in, sinumbayan so titikin so shin eh uh, tinaguan sa talutiman, isa suta so, na tinaguan sa additional uh, dots, no? Uh, Tumbuk, ang ah. go maka pronounce Yes. Manada Pak Pakistan you see Pakistan di mm -hmm. ba. ba. So uh, tinaguan sa titik kango maka uh, sound maka. Oo. Just just to uh, bring to contemporary times kasi uh, yung uh, history is is a, is a topic na mostly uh, ignored by our people no or uh, although we we have pride doon sa na, sanang pinanggalingan natin pagdating sa contemporary times sa ngayon no uh, yung uh, pananaw ng ating mga mamayan, uh, lalo na Moro yung mga young people ay uh, in the present ang kanilang concern hmm. pero uh, nakikita niyo na eventually uh, the world turns no uh, yung what comes around goes around so kung hindi mo alam yung history eventually you will end up uh, repeating the past yung pala uh, nagdaan na yun no uh, it's just It's just uh sabi nga ni Santayana history does not repeat itself it rhymes ibig sabihin uh, the same things that have happened sa human uh, uh, human uh, trajectory uulitin 'yun babalik din 'yun so kailangan alam din natin 'yan so for example ngayon uh, ascendant yung revolutionary na pinupush ng uh, MILF no Moro Islamic Liberation Front mm. pero yun ay galing sa Saudi Arabia no yung al-Qaeda yung yung movement na ni Ibn Taymiyyah yung uh, ating mga ulama na infused ng yung uh, uh, jihad against the Soviet Union that formed all these uh, jihadi groups no uh, selamat was part of that uh, movement no islamic movement pero pagtitingnan mo ngayon sa Saudi Arabia bumabalik na sila ngayon doon sa yung past nila which is they were part of muslim civilization islamic civilization So, ano yung nakikita mo doon? Nag-open up na sila. No? I yung dati uh, dati, stricto sila magnikabi. Kailangan nikabi ka lahat ng mga babae. No mingling of the sexes. Ngayon, in-open up nila. So, uh, yung mga ngayon, dito sa atin na uh, <coughs> nila yung maging mas stricto, maging wahabi, or maging conservative sa Muslim, pagiging Muslim dito sa sa uh, Pilip Pilipinas, no? Uh, naiiwan na naman sila. Kasi, yung sa Saudi Arabia kung saan nila natutunan ating mga ulama at saan nila na, nakuha 'yun pag susuot ng tobe pag susuot nitong uh, mga Middle Eastern attire uh, niqab niqab iniiwan na rin ng Saudi oh, oh. kasi they are reviving their own cultures and traditions hmm. kaya yung ating mga ulama ito nga eh nakapagta kung titingnan nyo no ang ating BPCH, bangsa Bangsamoro Preservation Cultural Heritage ay uh, is headed by an ulama si Ustad Salim Lingasa nag, -nag aral yan sa ayo mm. in Islamic Insti uh, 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 International Islamic University pero ngayon siya na ang head ng ating culture so ano ibig sabihin yan ipagbabawal ba ni uh, Ustad Salim yung pagsasayaw because dahil ulama siya galing siya sa ayo hindi kasi even in Malaysia pag pumunta kayo ang daming muro, eh, parang model nila ang Malaysia una-una uh, ninyong mamimitun lalo na yung nag-take ng courses, I'm I've been with them, nagkuha ng yung mga courses sa uh, Malaysia na binibigay ng government nila, meron yung cultural night, yung cultural show. So, uh, ini-introduce sila sa culture ng Malaysia. So, hindi pwedeng yung Middle East ang inyong ipaglaban, yang yang mga jihadi type kasi nagiging takfiri yan. Yun din ang fear ng Malaysia, nagiging takfiri ang direction niyan. Or even Indonesia, nag bumaba na yung civil society, napupunta na sa uh, itong new generation of uh, politics. Anyway, it's 10 o'clock, uh, Rasul again has signaled. sige take it away Rasul for the break for history. babalik po ang the way we see it. So, history time na po. So, yun. <music> It up um may sinasabing those who do not know their history are bound to repeat it yun daw hindi marunong ng history eh maging uh, ano yun uh, maulit niyo yung mali yes. Uh, yes hindi yung okay yung maulit yung maganda pero yung mali na nauulit na nauulit error, ha? hindi na nakukurikan. Ngayon, uh, dito sa atin nangyayari din yan. Now, kasi kumo uh, that is hack kokoy uh, influence tayo ng Amerikano. Yes. Ay uh, ipasok ko ito mm -hmm. kasi kuminsan na uh, kung hindi natin pasukan ng uh, itong Uh, influence masyado ng Amerika, no? Mm. Yung tinatawag na neo-conservatism. Uh, Meron very liberal. Mm. Uh, liberal means masyadong maluwang. Uh, permissive. Mm. Uh, yun ang kinakalaban ng Islam. Yung Saudi Arabia na nabanggit mo, noon masyado silang type. Conservative. sobra Sobrang conservative. Mm. Uh, yung doon sa mga tindahan, Meron silang tinatawag na mutawa uh, mutawa yung mm. pulis ha uh, religious police ah mm. uh, magkatabi lang yung babae lalaki hindi mag-asawa mm. puntahan na yung mutawa na yon paluin uh, paluin mm. uh, eh ngayon itong hari ng uh, Saudi Arabia, Saudi Arabia Uh, hindi nga siya nakapunta ng Amerika or Europe in yeah. siya nagara hindi katulad yung unang mga kings uh, uh, hari ng Saudi na makes or the foreign affairs uh, uh, minister uh, in nakapag-aral sa US or sa England abroad. Uh, abroad no mm. even si Gaddafi mm. went to Sandhurst mm. uh, the number one uh, uh, training ng military or yun sina Uh, Abdel nasser mm. uh, yung sina Saddam Hussein, may exposure sila. So itong hari ng Saudi ngayon, uh, Prince uh, actually, prince rather, yes. yes. uh, kasi siya ang heir right, apparent, no. ha. Uh, uh, reform niya. Kaya unang-unang yes. reform demand ng mga Saudi women mm. ay yung driving, driving mm. uh. Now, uh, 'yan <clears throat> sa Iran, maari nating makita na very conservative pa. Mm. Although galing sila sa liberal Too liberal, oh, no? Sa panahon Ka ng Shah of Iran. Shia mm. Iran. Mm. Kaya na reverse naman mm. during the time of the Ayatollah Khomeini. Mm. Uh din niyan sa uh, Indonesia, mm. no? Uh, they went even uh eh, nag-experiment <clears throat> sila ng socialism hindi mm. communism. In the time of Soekarno, right. but socialism, no? Mm -hmm. uh, kasi yung pantay-pantay, egalitarian, mm -hmm. egalitarian society, mm -hmm. sa Islam, egalitarian naman. Eh? Mm -hmm. eh, hindi kapitalist masyado. Mm -hmm. Okay, dito sa BAM, uh, may mga uh, medyo blunder, kaya yun sa uh, third segment na natin ito. Meron na rin pagka-blunder. Blunder ay mali mm -hmm. ng Bangsamoro Mm. mga leaders diyan mm. na napunta sa neoconservatism alin ba sa i, i, kasi walang iba sorry ah, mabanggit ko yung pangalan ninyo kasi kayo ngayon ang leader Ka noon our time ang mga pangalan namin na ano mabanggit, mabanggit mm. pangalan ni datu pangalan ni uh, congressman pedatoon si ali Dimapuro, oh, kasi sila yun ngayon ang nababanggit, murad uh, Hataman, eh uh, Iqbal Sa Core. Iqbal sa core. Mm. Uh, y y kasi Nanjan kayo sa puesto. Mm. Oh si so Iqbal halimbawa. Ang background niya si Murad ay moderate uh, Muslim or Islam. Mm. Pero nag uh, si Iqbal hindi niya siguro nakikita kasi ma hindi makapagsalamin no. Hindi mo makita salamin mo uh, sarili mo. Uh, warning ko siya na nakikita ko dahil natulungan ko din yan siya pag launch ng karir niya as chairman and then as uh, yung pagsulat ng libro uh, I always attach a forward or a afterward, afterward para naman moderated at saka maging uh, scholarly mm -hmm. and then natuto na rin siya mag site. Uh, na napupunta siya sa neocon uh, neoconservatism kaya hintuin na natin yan paghati-hati. Kayo, niwa-warning ko kayo mga young men, we will file a criminal case against you. Yung hindi mga lawyers, mapunta kayo sa uh, tinatawag na contempt of court because pending. Halimbawa yung pag ng uh, munisipyo ng Sultan Kudarat, ito, uh, sausaw na ako dyan. I will take ready a stand because hindi niyo inihuntuan uh, I understand you will refile dyan sa BTA that is kak oras na nakita ko yan magbutuhan kayo uh, magutos na ako na wag file ng case even criminal cases if we do not file it um, kami mismo ha uh, ipafile ko yan dahil masubok natin yung sinusubukan ninyo ang otoridad, no? rule of law. O, sige, subukan ninyo ang contempt of court, subukan din ninyo ang criminal case because I will now pronounce. Yang pagbuo ng division na yan ay illegal dahil yung law na binuo ay feke ang Either peke yung signature or wala dito ang chief minister. Abroad ang chief minister. So, hindi maaaring magpirma ang uh, isang batas. Uh, uh, isang leader, mm. kahit presidente, hindi mm. namin mirma ng uh, batas. Mm. Basta noon, doon siya sa abroad. O, naging issue din yan kay President Duterte, ex-President Duterte, nung Remember na sa Russia siya nag-declare siya nag-pronounce siya ng uh, martial law. Hindi uh, iba 'yun, iba 'yung. But in his case, sinabi nila na pag-uwi daw niya sa kanya uh, pinirmahan. Pa nah. Pero yung ng media, ng palabas sa media while they were in Russia na nag-declare siya ng martial law. Pero naging question 'yun. So in this case, eh uh, ganun din yan 'yung situation if you have a, a law na supposedly pinirmahan mo pero nasa abroad ka. Ang status ng yung ginawa mong batas ay eh, invalid. Yes. Kasi hindi lang tainted na siya with fraud. Hindi oh. lang invalid uh, kasi may criminal act yan eh yes. forgery. Oh. Yes. Magiging forgery oh. yan. Tainted with fraud na, oh, na so siya. So mag-, mag mm. warning ko na ngayon bilang kaibigan at saka mga kamag-anak na mapunta tayo sa talagang uh, madugo na hindi kay mag uh, barilan tayo. Pero madugo na sitwasyon sa Tagalog yan kasi yan madugo sa British bloody. Yeah. Uh, Hindi ano, naman madugo. Hindi, pero... madugo dahil maging personal. Yun, Maging o. personal. O. E ito mga bata gaya ni Bailing uh, Bailing hmm. or si, si Ali Jr. And they do not realize that. You will realize that when there will be cases, a, a, a cases uh, mga case hmm. ca filed when the warrant of arrest will be kasangurang kanuna waran to pa rin saka bailing mas lagi di bitiaran kandu saka lunch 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 ka pa ali junior ka man hindi yan lunch ano yan amerikano uh, yung ano <clears throat> kung ituloy tuloy ninyo yan uh, maasahan ninyo na meron case na ma-files this is not a threat hindi ito pananakot But uh, advice. Not It is a to, counsel, to, kasi to, to, give that kind of... Mm, an and an advice. To to, to kind of an and even my advice, open. Sa kano na pagkikinaga mga tao, kagina, may kadikod niya, sa aki, may ito, kadaan ka mga advice. Niya, open din niya, di ka na din na igarat ni Kagi. Ikarat ni Kagi, kagina, may tigin na ko inan, na makasundol. Ano <laughs> ba? Pinirman ni Rusa abroad. Admission. Uh, admission of guilt. Mm. -hmm. No, dinin na udinin mo na may na na san sa mga taonan san sa BTA uh, nang umbalon. Apea si Pangalian Balindo nga speaker, eh, hey, uh, na uh, daw hindi sa giya ba bitiara na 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 uh, inumbalan inumbala na kita, giyang ka na sa Sultan Kudarat Agusisa Dos O yan, daga kinigtanob sa mga sinsuatan ngayon na sakit ni pambitiara Imanto na na makararagit si Speaker Balindo diyan na ito kabayan kagaya yan yan miyang na hindi ito uh, uh, ini stamp buwa kanan na signature, uh, signature? Atau ka, uh, di man naman gulo na pirmani kagi bago siya umalis, or... Gagina-adundate-in. adundate dating, dating mm -hmm. Na-publish pa. Uh, uh, Adundate-in na-publish na sa now, newspaper. Now, I am warning you na galing ito sa NBI. Galing ito sa NBI, paano naman na-trace yan? Kasi galing din doon sa Immigration. Bureau of Immigration. Na, uh, Bureau of Immigration. Mm -hmm. Na hindi ma-deny ito ni Haji Murad kasi mayroon stamp dyan sa, sa passport. passport. Mm -hmm. So, kanugunin na ang gudita no makambubuloga na ternino paninan kagina dinubun maninan maka referendum hmm. ka uh, in between election na upamarin mo kano ka ni Garcia na nakumbinsyo si Garcia na kabayag kanu sa contribution niyo sa balota na naka 60 million na din kasukayan ni mga ustad niya, na kaangi susukay su isa, mga maestranan, isa, ando dun saan, uh, uh, na casual, mga, uh, adan bago ipatawag sa mga casualanan, uh, job, Job o, order. Job, order. order mm. Na di ka nukasong na kangay. <laughs> you see, another uh, investigation yan doon sa ombudsman. So sana tanupan uh, pia po politiko kanugid, na di ka no panukaw sa liberage. Sa kibuni naman do sa liberage, sa panuni leverage siya sa negotiation. Na may kakasubran, alang lang una manggula ah, sobra, kadi ka na moderate, na yan yung kasanguran, na di ka na bun mapiya, kamarat. Na maginda na ni Kapadaro ko na ito, sinasabi ko sa mga ating kababayan, hintuan na yan paghiwalay-hiwalay, paghimay-himay sa mga munisipyo, hindi naman panahon ni Dato Andal ito. In fact, questionable yan mga munisipyo ni Dato Andal kasi hindi dumaan sa uh, mabuting paraan yan na uh, uh, maganda na napirmahan nga niya. Eh, mayroon isang violation pa. Ang mga pangalan ng mga munisipyo na yan ay pangalan lang buhay na tao. Eh, hindi maaari yan sa batas. Now, abusarol sa'yo. Ha? Ah? Pagkwata nyo sa Kyog. Ugayit na ang nananatili, that's my favorite word, Ayung pala tandaan, ay yung uh, continuity, palatandaan, ay kitaba Pilipinas. Na, di ka na no. Na Now, so, ulitin ko, may warning ako sa iyang uh, batas na yan na ginawa tungkol sa division ng Sultan Kudarat, yan sa, sa dato Udin Sinsuat, paghati-hati ay illegal yan act ha ah, because kung pinirmahan ng chief minister abroad siya, ha ah, ay maaring masabit siya sa ah, illegal act or forgery kung i naman niya na, or meron naman nag-forge Ah, uh, yung signature niya, mayroon gumawa, mayroon golden arm dyan, or ano yan? Uh, not golden arm. Golden electronic fi signature. Uh, finger, mm. uh, ayan yung sa uh, kuha na yan, late day ano na yan, electronic. Mm. Uh, hindi din yan valid kasi kailangan meron yan uh, mayroong code uh, protocol. Uh, protocol, mm. paano ma-valid ma sa court? Hmm. We're yes, talking yes. the court hmm. Kasi pending ang case sa court right. Dapat mapasad Saka atura nila lang junior Matagad na nakapas sa bar Na din kakatawa mo sa ni, uh, pending case Or sub Pwede ko ikaw file ng ano Ng Contempt uh, Hindi, contempt Disbarment hmm. Oh, Si ano, na file na Si uh, attorney si Narimbo ng dis disbarment, hindi lang tinuloy. So, huwag tayo masyadong magmamalaki. Ha? Meron tayong responsibility. Uh, I am an old man. I, I deserve maybe respect or even disrespect. But ituwid ko talaga yan by my last breath of life na niluloko lang ang ating munisipyo. Ha? Hindi yan about dynasty or about uh, monopoly of power? Ano ba yan diyan majority of one? Hindi ba yan monopoly of power? Ha? Isang uh, uh, boto na uh, na na, -na yun na ang masunod? Ha? May abuse of authority. Meron akong kilala, yun na nga, napailan ng case sa ombudsman, eh, hanggang ngayon, hindi ma maalis yung case na yun. So, palatandaan yan sa atin na there is what is called the long arm of the law. Sa bayling kabailing, ah, bayling ka, pero ang sinusubo mo sa amin, yung aming nandun ba eh, nori, uh, ah, namin sa Maguindanao, na no, adan blood ka, uh, ah, ka sa buhayan, na nambay sa gadimbun, lagi Raja Putri, Nduso Dato Uto. Nuso, Dato Uto. No, sa Sultan Kudarat. Sya, sa sultang Kudarat. Hmm. Kudarat na pandaratano sa mananan na I will take it personally sa pakasubrada ninan. Di ka na di ka na din ninan, di ka na din ninan uh, palat, uh, tandaan na uh, magaling kayo magawa ng batas kasi kayo interim lang kayo, appointee lang kayo. ha ah, hindi ito malibel because this is a real case. This is not, kanako ini ang na kaso kena ko banginbento sa kaso kasi meron naman dito sa kamay ko dito sa amin na dokumento ng uh, National Bureau of Investigation at saka ka uh, ng uh, Bureau of Immigration na nakatatak na these are official records these are not uh, jokes uh, this is not a joke This is not a threat. Hindi ito pananakot. So, dapat magising tayo lahat. Para sa kabutihan ng lahat, kasi sinisikap na uh, mauyong tano kakapya tanong, ah, di tanong makasangor sa uh, uh, kumaratana, umanisa, ipamilya e, na isa, na yata no sa kanong mga matuwa, ikapagitungin. E, na sa pari nung no sumanganguda ang ah, makabulog. So, ma matuwa mo ng mga leader, uh, din pa ka intang inteng di din pa ka ilay, kaya yaning kele na power bu, power trip, ah, power grab, na basi uh, uh, advice pa sa uh, ah, laylo muna or ah, magising muna. Imaman, tigi, dat, tigi ambasador alunan lang. Imaman ka no pa man. Kaya rin na ito, hindi tanong pa ka imaman. ka sa nguran tanong. You see, uh, uh, mayroon ba ako regret sa life? Uh, pardon me, dato isak na nandiyan ka, no? No regret. Huh? I serve the umpungan. Both MNLF, MILF, I serve you. But it is about our cause, about the identity natin na makalaos, na marespetuan. Alam ito ni uh, Chairman Iqbal, uh, proponent ako na uh, parity of steam. Yako kalinya na makapantay tayo sa uh, majority na Christians na ma yung ating pride yung ating uh, face na marispituan ng mga Kristiyano. Hindi lang mukhang pera, kung hindi talaga ha uh, sa karunungan at saka sa integrity, sa integridad, sa honesty, ha uh, ay tuwid tayo. ha nang ba isiratal mo sa na pindigantan Ano, may ka, di ka na Ha? Uh, sa Siratal Mustakim, apya si Pinoy si, na na, na convince about uh, straight pass na daang yanin matuwid. Ha? Huh? dang matuwid. dang matuwid. Sinalin niya sa Tagalog daan matuwid na kung hindi tayo makaraan ng ganyan, na di ka no, righteous. Ka na no, uh, bagagama sa amal salik. Sa kano pa makikinig ang mga ulama. So, panaparinupan, ipamakabulugod na niya ang uh, mga galbo ka umani sa gagina temporary kanubusan. Mo may eleksyon na niya na basi udi ka makataban mawa ka O makataban ka na saan ka no bun. Well, din kapuruan. Adin din makasimbol sa kano. Upama pa man mag-appoint ka, mag ka um, nan na kinagudo pa, uh, postponement na naman, extension na naman, nakakahiya na yan. Ha? Ah, ayaw ninyo, di ka numiyog sumangor sa eleksyon. Kasi alam ninyo, wala kayong pag-asa. Yung may pag-asa, ah, tu tuwang-tuwa sila dyan sa eleksyon na yan. Dahil dyan makita, namba, email, i eh, e kamamanin no kababayanin. Saan ta ba mele? Kung yung kanun tao, o gabansiyang kanunataw nung nataw, saan mele sa election? Honesty or dishonesty? ah uh, may libon na piangimpan na gumumobon. Ha, uh, na ba i uh, pagagimatan tano na di kanatano tanitiasa din na nakakapuesto tayo sa poder. Ha? Uh, Mawatan ubon sa poder. Maalis din tayo sa poder. Kung hindi kamatayan, eh, meron ibang paraan na maalis tayo okay. sa uh, I may isingit lang ko kasi uh, ah, sige. Actually, uh, ang issue niya yung ganyan is very inconsistent kasi kaya nga ang ating uh, uh, mahal na pangulo no, President Bongbong Marcos ay sought yung unity no, uh, and uh, yung sa, sa nangyari hindi po sila nagkatuluyan na continuous yung unity nila no sa kay kay Vice President Sara pero dito sa atin sa Bangsamoro, nakita natin yung attempt uh, ng ng mahal ng, uh, na Pangulo, si President Bongbong Marcos, na i yung Bangsamoro dahil uh, yun yung magiging stepping stone towards uh, the next election, 2025 or 2028. So naging konsistensya doon sa pag-adhikain ng unity. So itong current situation natin, for example, in the local scene, Uh, at dito sa sa Maguindanao uh, nag nag uh, kilos sila gumawa sila ng uh, ng paraan na yung yung is, situation natin dito maging stable kaya po ang uh, nag-UBJP nag ang aking uncle ang ating mayor dito sa Sultan Kudarat uh, siya ang naging napiling kandidato for uh, governor ng both UBJP at PFP. pero may naririnig tayo na yung mga those who are not satisfied with the way things are, are undermining it. Ubig uh, nagsa uh, uh, nagsasubmarino sa yung magandang layunin para sa kapakanan ng Bangsamoro. Kasi, iyang uh, mga ganyang moves na, like, for example, meron na namang issue on division, ganyan-ganyan, uh, uh, it's provocative, uh, but kailangan na pag-usapan kasi, Uh, pinapalabas nila eh na hindi sincere ang mga gawain. So the only way na yung mga yung mga bagay na hindi sincere ay mabigyan ng liwanag is itong ginagawa natin na sa transparency, no? Transparency oh, media. kasi media kasi uh, otherwise kung lahat ay naitago sa mga mamamayan eh akala nila everything is okay, then suddenly may puputok. like what happened with Marawi siege. So ito sana ang ating mga leaders uh, Uh, sumama sa programa sa layunin na magkaroon ng maayos na election whether sa local or sa region uh, para po makatawid tayo and after 2025 meron pa namang 2028 yung election naman cycle po yan eh no uh, uh yung yung election is a fact of life naman dito sa atin so yung mga desires na uh, hatiin of course meron niyang politika no meron yang uh, objective tapos ngayon nasa pwesto yung isang isang uh, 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 nasa poder yung isang grupo gusto niyang i-change yung order i-change yung sistema pero ang order hindi po yan maging change ng ng ganyan kabigla or big, biglaan mong gagawin kasi even yung bangsamoro paano natin na-achieve yan dekada ang aking father si Attorney Magmaso 17 years serving in the uh, peace panel, no? Uh, enrich the fab, the cab, uh, sinacrifice ang kanyang uh, karir career sa gobyerno, no? Because he chose to fight the Mangsamoro cause. So, uh, sa amin, personal po yun na uh, yung mga ganyang tirada ay sinasaktan nyo ang, ang, ang ating mga nagawa. Kung yung pinagsamahan, parang ginagawa nyong uh, baliwala. And that is because yung mga uh, yung mga enablers ang tawag natin yung mga sumunod kasi yung mga leaders hindi nagpapakita eh nakatago hmm. lang behind the scenes Tapos inuutusan lang yung mga galamay pero yung mga galamay hindi niya alam anong history anong pinanggalingan isa kabaguhan so, lang yan <laughs> you know my disappointment is invest na yung mga instead na yung mga young ones matuto sa tweed eh ginagawang manok-manukan. Minamanok ng leader. Pagkatapos, ito naman si Uto-Uto, eh, nagpapauto. Ha? Uh, kahit anong inuutos, sige, gawin. Ha? So, sana yung matuwid na gawa natin. During the course of the negotiation, ha? napakatindi yung pag-argue ko. Uh, now, it's already time, but uh, Uh, maghingi naman ako ulit ng another five minutes, I always do. That's my privilege anyway. Hindi uh, ito dahil sa pinapahiya natin sino man. It is not about uh, pinapahiya sino, pero ini-expose na natin, pinapaalam na natin sa buong mamamayan. Uh, bu kaya tinatagalog natin, para hindi lang Moro or Muslim or bangsa moro ang makarinig or Magindanao or Maranao or Tausug kundi buong bayan. Yung sa aking presentation, yung mga taga-sulo, ha? Na worried sila, sinabi nila sa akin, totoo na ba ito maghiwalay na yung Sulu and then itong Bangsamoro or mainland Mindanao? Ay eh, sabi ko, uh, politiko yan, pampolitiko yan ng mga gobernador, at saka yung mga congressman, galing ako dyan. But you see, ito ngayon, sumusobra ang uh, undermining each other. You see, uh, hindi ka naman mapiyahi, yapa take over na yan. Tama yan, ako yan nagumpisa. Pero nakita ng malakanyan na kung hindi sila mag-intervene hindi kaya hindi ng hindi kaya ng moro. ng moro para nabulabog hmm. kasi kasama yung mga leader sa problema yes. hindi sila nagsusolve ng problema kung hindi kasama sila sa problema, sa, sa problema. sila pa ang nangunguna sa paggawa uh, uh, ng mga problema na kahiyahiya kay yakela kah katalo kay hindi nag, nag, nag surface hindi nagsurface. hindi hindi frontal, diyan lang sa likod-likod, undermining, no? So, 'yan ay hindi maganda sa atin na mga tao. Uh, ito ang apil ko na hindi tayo mapunta sa talagang uh, kahirapan ng mamamayan naman. Sana wala na sila sa evacuation center. Nakikita natin 'yan sa Palestine, nakikita natin sa Lebanon Myanmar, Myanmar. Hmm. Ha? diyan sa mga Rohingya, uh, mga Muslims na din ang victim. Sana mahintuan ito mga leaders ng MILF na nasa gobyerno na. Yung in, wala pa sa gobyerno, I don't know ang stand nila. Diyan sila, as, uh, sa rebelde pa sila, hindi nag-amnesty. Pero kayong nandiyan na sa ng BARM, nag-amnesty na kayo. Kung wala pa kayong amnesty, well, you take care of yourself because Talaga kung mag-file kayo ng candidacy ninyo, maku-question kayo na rebelde pa kayo. Hindi pa kayo sumali sa uh, usapan na pang-pantwid na peaceful negotiation, tapos na implementation na ngayon. So, Rasul, thank you very much for the little time that you have given me. Dato Ishak, magpaalam ka na. Yes po, uh, paalam po at uh, sa susunod po ay Uh, sana po ay nandito pa rin kayo uh, na uh, natangkilikin ang aming programa. This is the way we see it. Uh, signing off attorney Isaac Mastura Okay. Sir, any parting words, sir? Yes. Take it away, Rasul. Sukran so, Shukran for listening. 90 minutes. So, dito na po nagtatapos ang the way we, the way we see it. So, sa next Saturday po, October Uh, November November 2 sana po ay uh, patuloy po rin, pa rin po kayo nga makikinig at magkihantabay sa amin so dito na po nagtatapos ang the way we see it maraming salamat po thank you tama na yun na, uh, we open fire salvo na May napakinggan ang isa na namang diskusyon sa programang puno ng kaalaman at impormasyon, The Way We See It. Hanggang sa susunod na araw at oras, magsama-samang muli tayo dito sa 107.3 DXMM Magnet FM. Asan ang radyo mo?